Mas ka sa Matinaw, dili ra sa Mandak si Pati ng Ultikap. Dito sila nangaligo. Ang galing mo pala. Mali na ito. Tara. Tandaan ko kung puro na lang dangon ba. Uy, kulay. Paon ko ba? Nagaon ko. Picture mag-noy. Wow naman. Wow. Eh, pwede mo kaon, te? Hoy, ulaw. Mag-away. Alas man lang ano. Tingnan yung lagot ko. Uy, may improve kaon dito. Ano ka nasisira, ulo? Lame kayo. Okay kayo. Saong paglangoy, Pilipinas o taga Lengas. Huwag mong subukan. Lain bansa kung una. Tara na. Wow naman. Wow. Lain bansa karon ang ipakita sa inyong mga taga Pilipinas mo langoy. Sa Pilipinas, dili palas. Tama kayo. Ako naman eh. Maunay mo langoy sa taga Pilipinas guys, mga good vibes. Wala kang awa. Baan ko eh, lalo mo din. Hey! Kinalikot sinundot ang kanyang Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang inamahal ko? Kamote tayo lumaki. Sa kamote rin tayo mamamatay. Sumpa ko Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. hindi Wala kang awa. Isinuway napapanood ka. Ganyan. Ngunit ito na